Today is Sunday. Nanggawas ni larong ko'y kay Kuan. Kanang naami paligton ba? Punta tayo sa mga Tomodachi sa Fukuchiyama. Doon tayo mag-grocery, mangumpra para layo-layo ato ang laang ba, no? Para maglaag na po sa mga Tomodachi. Drive muna tayo mga Tomodachi ha. あんまり臭くないやろ。Hi! Dito na tayo sa Fukuchiyama, Tomodachi. Doon sa ba? Sa may Sapa good. Nung pinuntahan namin noon. Nasaag kami, hindi namin alam kung saan yun. Nakalimutan namin. Ito, meron kaming nakita dito. Ano to? Pang tubig daw to, mga Tomodachi. Sa tubig. Wah. Oo, tubig nga. Tara. Nagtituyok siya. No? Ganyan. Ganyan sa mga Tomodachi, anak. Nagtuyok pa siya din ha. Tubig na siya, oh. Ganyan siya. Uy, yung tubig niya is galing sa taas. Galing siya sa taas. Teka muna, ha. Galing sa taas yung tubig. Awa. No. Galing sa taas yung tubig mga Tomodachi. Ano kaya na siya gikan? Ano siya, oh. Nagtituyok siya. Tingnan natin, silipin natin, Bi. Baka may aswang. Ay. Ano sa Dennis na? Ano kayong pangalan niyan, no? Hi! Ay, sinase. Mapu gaaro dati pa. Mitoite doko rahing. Mo po gaaro ya. Map. Ay mo aday ni yang giingon map. Palayan. Aloy ka nice diri op para buyag. Sa personal Tomodachi nice kaayo siya. Para siyang naka-remember ko sa katong pagka-college na mo, katong nangadto mig sa to Dalagit. Oh, sa Dalagit parang ganito oh. Sa Dalagit. Ganyan siya ah. Okay na ba kayo? Napunta na tayo ng Tomodachi. Oh, nice view. Aso kay ko ka pa? Oh, suko. Ipay ko rumaaro di so. Ganda pala dito. Village na, nasa bundok sila. Village. Ha? Dito muna tayo. Mag-video. First time din namin dito. Para siyang, agay, sakit ka kung hubag sa akong tiil. Mga Tomodachi, ay, gihubag-hubagan. Ako ang tiil. Para siyang
Plastic, oh. Parang dili tinuod ba? Parang di tinuod. Ah, nice siya. Hayriro ka pa? Ah, ino. Restaurant kaya sumite. Tingnan niyo. Simbahan to. Pwede ka dito magpakasal. Nakikon mapapana. Di kiro yan na. Ulo. Kikong gamuwata chow. Hayriro. No. Dito ka magpakasal. Naipakandila. Ay, akala ko totoo yung kandila. Di pala. Kuan lang pala yun. Mga tumudatsi. Nice, no? Ikaw ang bigay ng may kapal. Punta na tayo dun sa katungkuan katong na merong statua na dibil-dibil ba. At si pangan ato niya oy nanto yu pa ari no ningyo Nagyo? at ato di iko kara Uni? uni Uni. uni daw ang pangalan ng katong statua mga tumudatsi para siyang dibil ba. Uni. Punta na tayo doon na ano kami. Naligaw. Akala namin dito. こっちどこ撮ったの？ Tuchi? こっち。 Ah, masubo kay. うん。 Hala! Ano Ay. yun? Saan mo ito? Ah! なんでここ何やびっくりするわ。この間もキャーやったりとか聞いてたり。 Ipay na ano. daghan kay magsyagit din yung mga tumudatsi. Makuyawan na lang jud ta. Atakas ay. Yapari di ay ganiha among giagian. Sakto di ay to. Straight lang di ay mian punta. Nilik koan mami ni balik mi sa agi kay naalagi koan kanang murag kamban ba kanang signboard na ay mga kanang tourist spot. Abi na mo dito. Di ay sayop me. Ako chika. ここやったな。ほんまやわ。通ったわ。 Ah, ほんまや。 diri ra di ay dool ra sa di ay siya mga tumudatsi. 思い出した。ほんまや。ほんまや。 Umuyo. ほんまやな。 We are here. Dito na tayo mga tumudatsi. Mas muna tayo. Mas irang di papa. もっと。 Mo mutso di iwa.
dito muna tayo kay tingin tayo dito mga tumudat. Tayo sa ko. Tingin tayo dito anong ala ungko ipay oh. Sika. Maraming ibak sa mga tumudatsi ba. Ah, samoy na. Konnichiwa. Samoy ne. Konnichiwa. Tawa. May kawa dito din sapa. Merong mga naligo mga bata. Achi iko kawe. Tu, dagan. Ipay na. Ongko gaypay. Ah. Merong na nga naligo mga bata. Tugnaw. Katugnaw na ba? Ha? Mami? Buang naroon. Ay, yung mga ibak daw sa usa kay para daw mame. Ito ng mame. Green. Parang green peas. Samoy te. Yaro. Sakit akong tiil. Oy. Ganda dito. Peaceful. Ha? Suko na ni Aru ka na. Nang kaaru? Dito do. Baka meron daw dyan. Ha? Nang kaaru ka? Museum. Shimiro, ciao. Dokoy ko. Soko, koko di ko ka. Saisho. At soko? Achi di ko. Meron siyang rice terraces. Wala. Yung sirit na to ang siya Mani siya uni. Uni dati. Ito daw ay isang uni. Pero tanawa. Meron siyang sungay. Kuan siya mga tumudatsi. Mura siya devil. Barbecue dikiru. The map nila I'm the map. Uy, na mga lawa-lawa. I'm the map. Doko? Ay, meron din pala ang camping area. Tango Amano Hashi date. Tango Amano Hashi date. Oyama. Yes, Oyama. Ito yung pangalan ng place na to. Ito may si Blue para lang Power Ranger mga tumudatsi. May Blue Ranger. Nawa. Blue, di ba? Blue siya. Uni. Na siya nonki. お酒飲むおじちゃん。お酒汗。 Palahubog nga kuan uni. Naka-euphorize to. Palahubog nga. Oh. No. Tigo na lagi. Raisin. Parang raisin ang mga ibak ng kuan. Uni. No, shimita yan na. Ay, close. Palag mga tumudatsi dito. Close jud Yuki, 遊ぼうにゃ。 Diyan na, kuan Red Ranger. Uni. Nani ko rin pa? Yuki? 勇気、 Nani siya? Yuki. Nani Yuki? 勇気やで。多分こ
これ漢字からしたら遊ぶやで。遊ぶに違うか。 Asubo? Hmm. Ah, これ kanang 遊 mag... ぶいう字やから遊 Ah, ぶに違うか。 asubo is dua-dua na. Dua-dua ba na? Oh, serado siya di ay di ari. 30までやって、 Ha? 9月の30まで。 Ah, kuan close jud. September 30 siya. となったから。 Made. Sama. September 30 siya hanggang September 30. Ang close nila dito. Paano siya pagkainan ba? Restaurant. Wait ko ka? Aro ko di. Ipay video suru. Picnic. Suiki. Nani? Ah, Mizuka. Si Water Ranger. Dito tayo. First time ko nakapunta dito sa taas, mga tomodachi, kay nakapunta ako dito sa Fukuchiyama na sapa is dun lang sa baba. Dun kami, naligo din kami dun. Tapos, yung may falls na malaki, mga tomodachi, iba din yun. Sa ano yun, sa kanang Ayabi. Sa Ayabi yun. Dito is sa Fukuchiyama. Mga sirado man sad ang mga agianan, mga bridge na sirado eh. No? Sirado sila. Sarado din. May pa-kancha court dun oh. Tennis yata dun. Mag-tennis. Kahit sirado, pwede naman mag-picnic yung mga tao sa gilid-gilid. Okay ra kaayo. Maraming maraming ding mga bata, mga pamilya nag-ano dito, nag-picnic, laglaag. Sa naalagi tag natay anak ba. Maganda mga ganito yung banding. Magkuan, laglaag. Kung nindot ang panahon, no? Grocery na din tayo sa Fukuchiyama. Sa Don Quixote. Oo, sa Don Quixote tayo mag-grocery. Nice kayo para buyag tomodachi. Oh. Mga palay. Oh. Sa bukid walang papel.
Dito na tayo sa loob mga tomodachi. Sa Don Quixote. Kamu na. Nice dito mga tomodachi. All black. Mga kaldero, mga kuan. Hi! Tapos na tayo mag-grocery mga tomodachi. Nakabili tayo ng ano. Marami. Dapat yung bibilhin namin yung ano lang. Yung body soap. Body soap at saka sa damit ba? Na. Init. Ablihin sa nato. Nag-uli pa manggod si Naro. O koan card. Na. Ay. Ata. Atoy. Hagardo versus sa Macdo di? Mapapaga Macdo di ka? Atay. Itay kasakit namang jud sa hugbag. Maraming tao ngayon mga tomodachi. Daghan kay kon oh. Ay hindi. Inoon sad. Dito basta sa Don Quixote mga tomodachi, maraming tao. Always. Teka muna, chut Dapat, ano lang yung bibilhin namin, yung body soap, yung sa panglaba, sabon, at saka bigas. Yun lang sana. Tapos na parami tayo. Mga ano naman to. Okay lang kasi magkuan man sa ko kanang bukas pa sana ako mag-grocery sa pagkain namin. Ngayon na lang na mga biskwit, mga pagkain, basta mga frozen food. Kaya nagbili ako nito ba. Para yung mga frozen food kay dito ko nilagay. Pero at least pan kay ni siya kanang gamit kay ni siya para kung driving tayo, meron na tayong lalagyan na maliit lang, sakto lang sa aming dalawa. Ha? Mag-alas 3 na pala guys. Yan. Yung lunch namin is Macdo. Mag-Macdo si Naro. Hello! Mga tomodachi. Dito kami sa sa parking. Hello, kawai supo. Yung order lang namin guys, tomodachi is set siya. Nuggets yun. Hindi potato fry, hindi fries. May fries siya. Tapos wala sa kanang receipt good nga merong fries. Potato fries. Kawawa naman yung tindira, di ba? Makakuan siya. Sana makabayad siya. Balik niya. Buti na lang dito kami sa malapit lang ba? Sa parking lot lang kami nagstay para kumain. Ay, ang gibayran. Binayaran na lang niya yung potato fry para hindi magtapal yung nagtinda. Kawawa naman, di ba? Okay. Kaya tayo. Nakaharap tayo ng mga gamitan ng mga tomodachi ba? Mayroong sale. Tag 100 yen lang. Tingin tayo doon. May mga shorts. Pero yung mga damit panghaba siya. Pangtugnaw. Tingnan natin. Barato ra ba? May na lang pang puno sa atong box. Diyan, tingin tayo. Merong sale. Nandun pa si Naro sa McDonald's. Binayaran niya yung ano. Do?
金もういらんわ。お金もらんなんでうん、もういらんって。大丈夫ってうん。すいません。こっち何たらもんはないです。いや、余分、ポテトが入ってますと。うん。いや、もういいですよ。食べてください。は食べてください。Yo kata. Hindi na lang kami pinabayad, guys. Ay. Kasi hindi kami nag-order talaga ng potato fry. Bali, ito yung kapalit sana sa ano ba, sa potato fry. Nakalagay kasi potato fry. Ano ba? Meron kang potato fry. Nakalibre kami ng potato fry. Ang gusto. Kalami para buyag. Munta muna ako dun sa ano. Pili ako dun. Baka merong maganda. Hindi na lang tamo isama, guys, ha? Bilin lang tatamo ni Naro. Bilin kayo, guys, ha? 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈 Nabita? Hello! Natumudachi! Dito na tayo. Ito yung nabili natin, ah. Pure hakin. Pure ni hakin. Di mo takoy, di pa pa. Maiwa yung sing. Pero, guhakin nata. Ito mga tumudachi is pangbata. Ikaw, ah. Mamula. Oo. Dati siyang, kuan siya, mga tomodachi, hakyen, 100 yen lang, pambata, o. Diba? Tapos itong shorts, lucky tayo mga tomodachi, kay ngano, dalawa na lang siya. Binili ko. Ito, oh. Pang ano, dami yan, Ito, orange. Orange ba to or yellow? At saka ito, brown. Sa mga kapatid kong babae ba? Diba, lucky? Very lucky tayo, mga tomodachi. Kay ngano, galing siyang 4,990 yen. Bali, plus tax pa to, mga 5,000 yen na ni siya. Ano lang siya, 220 yen. Oh. Kanang very bagsak presyo. Diba? Okay kayo. Naka-timing tada. M size to, M size. Pasok muna tayo sa Shimamura. Tingin-tingin lang. Na mga tomodachi. Mamaya ulit, ha. Hi. Yung pinamili natin. Next time na lang natin i-haul mga tomodachi yung sa Shimamura. Sa next video na lang yun. Dito na natin tatapusin yung video natin, mga tomodachi. See you in my next video. Please like, share, and subscribe. Mata ne! Thank you!